Mga bunguton sa isla no. Ano mga baga? Doon ka rin yung baga. Kasi kasubli sa adak. Mana gift book ini restoran ini sudah Bento Happy Christmas. Sige. Pagkuha ka. Tulog ng sinabaho.
Mama sa Nina. Mama sa Bunyagan. Ito yung plastic ko eh. Plastic. Laka ko ba? Palaka na mo, kaya busog naman mo. Ang nangap yun doon, puro mga raya, printal. May hope. Mo na, wala ka na. Oh, mula ka na si Kukoy, kaya busog na. Pagdahan mo sampai na baro tulog. Sige, sige.